What's up guys? So ngayon magtuturo ako sa inyo kung paano mag-convert ng files. So ito na, simulan natin. So nakikita nyo meron tayong sample na folder. So ginawa ko to para sa vlog na to. So meron tayong dalawa dito na isang PDF at isang PowerPoint. Ngayon i-convert natin yan sa document or Word. Una, punta kayo sa Google, tas i-search nyo ito. Conversion. So, yung unang magpapakita, yun na yung pindutin ninyo. Ayan, nakikita nyo dito, file converter. Tapos, pwede nyo rin siyang ilagay sa inyong Chrome extension kung gusto nyo. Gayahin nyo lang kung ano yung gagawin ko dito. So, makikita nyo pa dito kung ano yung mga format na pwede ninyong i-convert. So, hindi lang siya actually para lang sa Excel or PowerPoint or PDF. Pwede siya sa kahit ano. Actually, 300 plus formats yung pwede dito. So, unahin natin tong PDF. So, ito yung mga format na available. Pero ngayon, i-convert ko siya sa document. Kasi yun yung parang pinakakailangan ng mga students ngayon. PDF to document. So, yan, i-convert na natin. Antayin nyo lang. So, waiting time dito, pwedeng mga within 5 minutes siguro. After ng loading, may makikita kayong download dito sa right side. So, i-click lang natin siya. Tapos, tignan nyo, madali lang siya ma-download. Then, open the file. So, ayan. Ito na yung PDF na kinonvert natin to Word document. So, ito siya. So, kumpleto yung document. So, i-check natin para makita ninyo, buksan natin yung PDF file, yung pinagmulan ng convert natin. So, ito yung PDF file niya. So, ito yung first page, parehas na parehas. Ayan. Up until the last page. So, parehas na parehas pa rin siya. So, ayan. Guys, kung nakikita nyo kanina may enable editing. So, pwede nyo siyang i-edit sa document. Kaya siya nalipat sa document. So, next naman natin i-convert to file is yung PowerPoint. So, balik tayo sa conversion. May makikita kayo sa baba na convert more files. So, pindutin nyo lang yan and then repeat kung ano yung ginawa natin kanina. True document ulit ito, i-convert. So, example lang to guys. Kayo na bahala kung ano yung gusto nyo i-convert pagka nagawa nyo na to. So, convert. Ayan guys, meron na ulit download dito sa right side. So, again, i-click lang siya ulit. Tapos, antayin yung mag-download. Buksan nyo sa downloads. So, ito yung PowerPoint na kinonvert natin sa document. So, para ma-check natin, punta ulit tayo dun sa original form niya, which is dun sa PowerPoint. So, yung pinagmulan nung file. So, ayan. Nakikita nyo, parehas na parehas naman siya. Kompleto. Walang kulang. So, ito. From first page up to the last page,
tama naman yung files. Tama naman yung naka-input dun sa document natin. Same lang siya dun sa PowerPoint. So, walang naiba. Pati yung format, parehas na parehas yung format niya. So, okay na okay talaga to. Try nyo na, guys. So, ayun lang. Thank you for watching. I hope na may natutunan kayo dito sa video na to. And alam ko na makakatulong to sa inyo, lalo na sa mga students. So, libreng-libre lang to, guys. Online naman siya. Kailangan nyo lang ng internet connection. Hindi nyo kailangan mag-download ng apps or mag-install ng mga APK. Pwede rin siyang gamitin sa phone para sa mga naka-cellphone lang. So, ayun. Bye!